Eto na guys, ang pinakamagandang nakita kong custom paint job ng Ave Maldea Fixed Gear. At ispotted natin dito sa Daang Reyna after namin magkarera. Kung di mo pa napanood ang vlog, click mo lang ang link sa itaas. Alright. Isang second project natin, Scalawag from the project. Anong pangalan ni Lodi? Ivan. Yan, ilang taon na si Kuya Ivan? 19. At anong height ni Lodi? Parang ang laki ng setup ng bike mo. 5'11". Kaya naman pala 5'11 pala si Lodi. Kaya naman yung stem niya ay galit na galit, ang haba. Ang frame po natin is the project Scalawag. Anong NX Velodrome, size 52. Size 52. Yan, medyo maliit sa'yo. Kaya naman pala bumawi ka sa stem, 140 ba yun o 130? Stem naman natin 3T, ARX Pro 150, negative 17. 150 yan. Grabe naman, 17 pa at naka-islam, Galit na galit ang setup, Yan, pang matulin yan, sagad. Tapos ang taas ng seat post, kasi nga po medyo maliit sa'yo yung frame. Bawing-bawi sa seat post saka sa stem. Scalawag guys, mabibili yan sa The Project. Meron pa ba sa The Project store? Wala na po, phase out na po, sa tao na lang. Sa tao ka na lang naka-score. Saka ka naka-score ng Scalawag mo. Kay Cheese po, shoutout kay Cheese, guwarero ng Kawit Peaks. Yes. Saan niya ko po nakuha yung frame na to. Ano ang bike mo dati bago ka mag-Scalawag? Dati po naka Celt Katay na size 61, malaki talaga. Uy, Celt Katay. Teka lang, alam ko pinakamalaki ng Celt, bakal ba yan? 58 lang Paano ka nagkaroon ng 61? Ano po? Pinakatay. Kaya naging size 61, pinakatay nyo. Sana napunta ngayon yun? Display na lang sa bahay. Ano po? Hindi, binenta po. Teka lang, so nakakuha nung 7 footer? Malaki po, alos kahit pa lang din. Malaki rin yun, matangkad din. And guys, so sa mga gusto mag-avail lang ganito, abang kayo sa groups, pag may nag-out. Yan. Marami pong nag-out si shoutout din kay kay Tommy Sebastian. Nag-out niya yung niya. Scalawag niya na size 50. May nakakuha na? Wala pa po. Wala pa. So yun guys, so sa mga gustong mag Scalawag, PM nyo si Tommy. Yan Yan. Ang frame set niya guys, size 52. Frame set yan Yes. Ayan po ang port port natin, niya. meron tayong J-Port B1, 7.5 inch. Yan, 7 point. Okay. Tapos sa drop bar po natin, meron tayong Rimpok na size 42. Ayun pala guys, dito ko nagandahan kanina, Kala ko ang Rimpok ay brand lang ng wheelset. Meron din pala ang drop bar, Yes, Saan mo na get tong Rimpok drop bar? Tao lang din po. Tao Puro lang. second hand. Yan. Tapos, Anong haba ng Rimpok yan? 40, 42? 42 po. 42 ang lapa. Tapos may palm rest. Madalas ka ba mag-laps? Yes po. So nakakapag-aero position ka dyan? Sakto lang po. Sakto lang. Okay, next natin ay Next po natin sa seat post po. yan Post natin, The Project. Yan version 1. Version 1 na naka zero setback. Yes po, tapos saddle natin, yung lang to sa Shopee, tig 230. Ayan ba yung power saddle Tagalog? Tagalog po. Na mabibili sa Shopee. Ang mura naman, may tag 200 na. Oo po. Yung nabili namin ni Cap, 600 something. Mura lang po. Parang mga tagong shop po yun. Okay. Tapos sa seat clamp po natin, The Project din. Yan, The Project seat clamp. Tapos sa headset natin, The Project din po ito. The Project din. Pinakauna din po natin. Version 1. Oo. Ayan guys, tapos po natin, sa drivetrain naman po natin, meron tayong Factory 5. Wow! Crankset, tas chain ring. Tapos Factory 5 yung crankset? Opo. Ayos Crankset na po yan. Kamukha siya ng Campagnolo Opo. Ano yan? 144 BCD ba yan? Opo. Ano ang chain ring? 50? 51? Ang chain ring po natin is 49. 49. Anong gear ratio mo? Ang 14? Ang gear ratio po natin is 49, 15, 15 po yung medyo light gear Yes, punta sa pegs naman natin is R540. R540. Yan, non-series na face out na daw, Sabi ni kapatid na unang in-interview natin. At, gold bolt. Mukhang tie look din pala to, Ano lang po yun, sa mga motor shop. Okay. Sadya ko lang. Buti ka siya, parehas pala ng size. Opo, parehas. Gold bolt si Lodi, Tie look. Yan. Teka lang, bakit hindi The Project ang seat? Battle gauge. Sa luma pong yung lumang bike. Parating pa lang, umorder ka pa lang ng seat ng battle gauge, Alright. Sa wheelset ang po natin, di ko alam kung ano ito Guys, napakaganda ng wheelset niya. 36 soles, tama? 36 po. Yan, 36. Ay, teka, alam ko na to, Araya yan. Kaso hindi natin sure kung Araya legit or Araya Tagalog. Meron kasi nabibili ng Araya Tagalog, Na 32 holes, 36 holes.
Pero magandang klase siya guys ha. Medyo mababa. Parang H Plus na medyo parang 30mm lang ata to, no? Ayan. As anong kinabit mo na hubs? Hubs ko, budget meal lang din po yan. Patingin, anong tatak? Mr. Hubs lang din po. Uy, ngayon ko lang narinig yan ha. Mr. Hubs. Fix free. Fix free po Yan. siya. Guys, pag sinabi yung fix free, etong kabilang side, kabitan nyo ng cab. Yung free wheel niya, pwede niya kabitan ng sprocket. So pag nakabit kayo ng sprocket, dapat may front brake, no? Kasi hindi nyo mapapahinto yung bike. Balik tayo sa stem, saan mo nag-get tong 150mm mo na 3T? Yung 3T po, shoutout kay Ivan David ng member, po yan, tropa nila Tital. Nakuha ko po sa kanya tong stem. Thank you sa'yo bro. Teka, matangkad din ba yan si David? Hindi po, malit lang po siya, basta something 5 lang. Okay, po pero yan. naka 150mm siya. Opo. So yung frame niya extra small. Okay. Siya po yung ngayon, yung nakadala na TC1. Oo, na-meet ko sa yan, sa Maragon doon. Nakalaro natin yan doon. Sa kanya ko po nag-get tong stem siya. Negative 17. Bagay na bagay sa Scalawag guys. Teka lang, yung bar tip natin, ano rin to, the project. Natin to, lang po to, standard lang po to, yung 150 lang po sa mga bike shop. Mga bike shop. Ang ito ata yung nabili ko, ganito yung sa guys, sa La Shopee, 60 lang ha. Check nyo lang, bar tip, 60, malalabas doon sa Shopee. Umorder sa yung tatlo eh. Ganyan na ganyan din. Yung gulong, natapik na pa natin? Yung gulong natin po is Chaoyang 28C. Hippo skin? Hippo skin. Teka, wala na yan sa market ha. Saan ka naka-score? Tago nga lang po sa mga shop sa Saan yan? Sabihin mo sa amin, papuntahan natin yan. Mga tagong shop po sa Shopee-verse. Sa Shopee. Okay. Kung gusto niyo pang matanggalan pang bike to work, kuha kayo ng Hippo skin. At na-get daw ni Lodi sa Shopee, no? Shopee lang. Tatype lang natin, Hippo skin. Chaoyang. Yan. Sa harap po natin na tire is Duro. 28C, 25C. 25C. So ang TP4 pala ay max ay 28, no? Opo. Kasi ang laki pa ng allowance ng 25C mo. Yan. Grabe, napakaganda. Sayang wala din natin dala yung ating timbangan, no? Nasa ilang kilo yan, tansya mo? Nasa po to? 8 o 7.5. Check nga natin. Uy, magaan. Siguro naglalaro sa 7.8. 7.8 to 8 kilo. Yan, napakaganda. At magkano inabot niyan? Hindi na mabilang. Mga nasa 25 na po. Nasa 25 na. Anong last upgrade mo? Yung ito ata yung nagpamahal guys. So, gold ball. Yan. Galing po sa motor shop. Yan, oo. Nasa 25 na. Ayan guys, may idea na kayo pag magbibuild kayo ng Scalawag the Project. Yan. Na-flex na natin yata lahat, oh. Wait, yung chain, nakalimutan ko. Anong chain to? Chain, din po to? KMCZ, wala na rin tayo sa mga shop eh. Wala na rin yan, meron yan. Meron ba? Roosevelt Bike Shop na mabibili sa Fisher Mall. Likod pala, landmark natin guys, sa Fisher Mall. Sa likod doon, nandun yung bagong Roosevelt Bike Shop Store. 3 palapag yun, 250 ata yun. Meron dong gold. Meron. May silver, may black pa nga ata. 250 or 280 na ngayon. Yun, share ko lang. So para sa mga tiga-QC na naghahanap ng KMCC. Alright, at dyan na po nagtatapos ang ating mga bilisang bike check. Maraming salamat kay Lodi. Anong pangalan? Ivan Madeño. Tas shoutout sa grupo ko, Anthrax. Napaka-solid ni men. Ito ba yun? Sila ba yan? Sila yun. Ay, busy magkwentuhan. Alright, maraming salamat kay Ivan. Offer tayo dyan. Alright.